Relax mo lang. Sapat. Sapat. Angat na, di ba? Relax mo lang. Sapat. Relax mo lang. Kasi mo. Sumangat. Taling ko mga kapatid ko dito sa Dito ka po, tagalit sa atin. Narin pa ako. Sila nyo. Alat mo yun. Pinayaan niyo po. Taas ko kayo siya ulan. Punas na lang din ko ha. Cellphone na nakahiga. Dalas ba? Oo. Yun, nagdala nito. Pupwetsa. Pupwetsa. Ayun yung ugat mo. Tagos na dito yung tightness. hindi lang pala yung shoulder. Opo, Dyan sa dibdib. hindi po. Kasi pag matagal na po, nagdamay na po. Ganun po ang ano ng katawan. Gumagapang ang ugat natin. Yung ugat, Yan yung daroy ng kurente. ang ugat natin, mahaba. Hindi ano. Pupunta sa daliri ng Kasi kurente. lumukot ang ano ng ugat natin. Hindi siya ganun na ano lang.
Kala mo doon lang, balikat. Kaya iba, ang tagal ng treatment. Hanggang sa hindi nakuha, nabugbog lalo. Imbis na gumaling, lalong nabugbog. Imbis na lumuwag, lalong sumisikip. Kasi hindi natitreat ng tama. Nakamitis na. Ano, hanggang dito na siya. Oh. Aray ko. Gumapang na, ha? Oh. Sa pili-pili. Kaya nga maga eh. Maga po siya. Pag ang likod na maga, gumagapang po paharap. Paharap, pababa, taas. Ganun po nangyayari sa ano dati. Yan, no? Angat, no? Angat, di ba? Oo. Kaya nga may hilot. Itong kabila nyo, oh. Yung kilala ko kayong Emmanuel Bautista. Emmanuel. Wala. Kung taga saan po yun? Dito sa Imus ang... Imus? Saan sa Imus? Dito lang po alam sa banda sa Imus. Nakasama ko sa trabaho dati. Luluwag, di ba? Magaan, di ba? Ang dami na ginamon, di ba? Oh, grabe, oh. Kala mo sa kalat, likod lang, ang sakit. Ganyan kahiwaga ang ugat. Mula sa spine, kakalat. Ganyan po. From spine, pagkapang. Naramdaman yung mistake kanina. Kasama niya yun. Gusto ko nga naman sa atin ito. Kasi trabaho, pag-edad, nagawag siya. Wala akong balikat na, di ba? O, di ba? Kasi yung mga ugat na karupong dito na doon.
Andiyan sa dibdib, andiyan sa braso, luluwag siya. Gagaan. Mas magaan siya ngayon. Na-legs yun. Mas malambot siya. Mas ramdam mo. Parang naman nandito mo ulit. Mas magaan siya. Oo. Ha? O, kasi yung mga connecting na ugat, lumuwag. Wala na kami dito. Oo, kasi barbar yan eh. Duktong-duktong yan eh. Doon mo lang tinarabaho, yung barab ng kabila. Parang nadalo yun ng tubig na tubo. Pag barado isa, may madadaman. Nakila tinetik na. Mas dito, mas maga sa kanan. Sakit ko sa umpisa. After naman, eh ginagawa. Kaya nandito si may una eh. Unang hagod ng musang, yun ang mga barado eh. Pero pagka dumaloy na, oh, tuloy-tuloy na. Kapal. Kapal na nito sa balikat mo. Kailangan na ito i-hot compress. Yan ang muna ito, trabuhin mo na ito. Para just in case kung makabalik, maluwag na. Kapal. Ang balikat. Mas problema dito. Kamay mo. Oh. Kapal, oh. Kapal ng muscle na. Iwasan niyo po mag-cellphone din lang, nakahiga. Isang malaking pakot ko lang. Cellphone nakahiga. Ano siya? Ako na ugat. Mas makakalaga. Ito sa kabila. Mas damage. Oh, lalaki. Oh, laki na ugat nito. Pero yung kabila. Pwede na kasi ang muscle nito. Dami. Nagahams dito. Yun. Kaya naaga sa dito. Yung lang natin, nakapagdaloy, nagbalik, maluwag na. Parang kayo po nung huminga. Patay kayo yan. Hindi kayo sakit lang talaga. After mo yung ginawa yun. Yun talaga. Tapos yung anesthesia. Ano, sana talaga itong kanan. Yan po yung trabaho eh. Kanan. Nakidamage po nito. Masarap na masakit. Bago yung murot ha? Masarap na Hindi siya masakit. masyete ko, kinurot ako sa tiyan ko. Ito, awag na tiyan ko eh. Kinurot ako, lakas. Ako doon papahilot sa'yo. Sakit ko yan. Ang sabi. Masarap na masakit kasi dadaloy niya yung dugo. Natandaan natin, mababa pa yung tolerance eh. Analin lang. Masarap pagka mataas ang pain tolerance eh. Pwede mo bilo sa'yo. Yan mo. Dami. Gulo.
Iiyak na. Okay, bye. Maraming dapat. Yung unahnya. Unahnya. Ito ang pinaka-makapal ito. Ganyan po trabaho rin. Trabaho rin po yan. Best na siya, di ba? Opo. Wala na. Connection po dito sa ditong lahat ng pet po dito sa Opo. lintik. Ayan po, yung picture sa pit niya, yung nerve niya, naiipit. Apo. Ipit po. Gawa nang naninigas yung bewang niya. Lahat yan nagsimula dyan sa bewang. Sa in-adjust natin. Ganun po yan. Kaya kung maninigas yung bewang niya, Pag umupo po ng matagal, sumasakit dito. Apo, kasi naiipit niya yung nerve. Ngayon, masakit ba? Masakit ka ngayon? Yung hawak siya. Oo.
Saan na-release? Sa bewang. Dumaloy, bumukas. Ganun po yun. Ganun po. Okay. Kabila. Dali, ito po yung main na ugat, yung sciatic na to. Yan po, L3. Dito po. Sarap, di ba? Ang sarap na masakit. Dapat yan, tulog mo muna mamaya. Oh, the best. The best po. Nung tinalak pala, maglaban na ako. Bukas na ang gawain bahay. Bangon po. Okay na sa kabila. Ginhawa sa kanya. Gawain bahay bukas na. Relax nyo, relax. Kain-kain lang. Para yung katawan, pahinga rin. Ganun talaga. Sarap na. Umagano na kayo. No? Umagano na kayo. No? Yan, umagos ang loob. Tumulat po. Sa likod na gano'n. May takot. Tumulat. Hindi lang. Oh. Naba. Hindi na niligas dito sa balikat. Pag tinupa ako ng migraine ko, dito Yan. talaga. Opo. Gawa po nito. Yung buto nyo sa leeg po. Yan po. Problema. Kapal eh. Yan. Maayos na siya. Lumuwag. Yan. Lumuwag na siya. Dami. Double check ko lang. Baba dito. Dito po kayo. Hinaharap. Straight po. Stretching ka natin ang beba. Gusto namin. Okay, lamot ka. Pagka. Sarap. Tulog dito. Tulog lang. So lang, kung matulog na sa tiles lang, may sapin. Sabihin niyo po, baka pasukin yung kanila. Sabihin mo yung makapal na Kung kumot. ako dito. Sabihin mo yung makapal na kumot kasi mahirap lagan. Yan. Hindi ako. Yan. Allergy, meron pa? Wala. Wala. Taas ang ulo. Wala. Sa dibdib ang kuwanan niya. Inhale, exhale. Tatapos, sigala muna. Inhale, exhale. Wala. Adios. Iping tagumpay. Tingnan lang muna. Ano nahila? Ginhawa. May nahila po ba? Ano nahila? Dito. Dibdib din. Diba? Maga kasi. Hindi mo siya palalambutin. Hindi siya sasama kasi matigas. Kung gusto siya lumuwag, paghila, Dito, tsaka dito. sa neck. Sabi. Oo. Yung po yung nagkakos ng migraine mo. Yung leg niyo po, bulbulo, ang spine.
Ito palambutin nyo lang po ito, itong balikat, ha? At compress, tagain nyo lang. Half compress. Opo. Kung kaya, pati dibdib. Dibdib, para mainita. Para hindi gumapang na gumapang yun. Kasi matigas pa siya. Sa akin po dito, yung focus ko lang. Lumbar nyo. At compress lang. Pag kasi tumaga, may pain pa rin. Gagapang ka naman yun. Mamamaga, kasi baga pa yun eh. Nakalma lang yan. Pero Awis. hindi pa yan totally magaling. Pero Para tuloy-tuloy. nabalik pa po kami dito. Sige po, tuloy-tuloy. Yung po, yung pag sa mga bata po, pwede. Pwede po. Ay, sabon. Kasi si As long as may problem. L'Oreal, di ba? Menstruation din. Hindi, may ano siya. Uba. Pagbuga. Tsaka alam ko, ganun din po pag nag-menstruate, sobrang sakit. Sakit ang ulo. Kung minsan kasi dito lang. Pati- Wala naman talaga dyan. Sa po dito. Sa bato. Yung circulation po kasi. Dito po. Dala yung mga bata. Nakukuba na siya. Nag-aaral. Nag-aaral pa. Opo. Opo. Wala, no. Mostly kasi